madamdamin at malikhaing pagsasalaysay ng sakripisyo ni Kristo. Bawat luha, atak ng dugo, hagupit ng latigo, ang palahaw ay nagpupula ng pananampalataya at paglaya. Ang kanyang pagdating ay ating saksihanan. Halina't iwagayway ang inyong mga palaspas. Nandito na ang hari, ihanda ang daanan ng ating tagapagligtas. Siya ang ating simulan, wakas.
Diyos sa kanyang resurreksyon. Ang ating Panginoong buhay sa lahat ng panahon.